time ko na nakapunta dito sa 100 Islands. Ayan, kapagkat ako sa inyo guys. Ayan. Gumagabi na siya dito. Ayan. Gumagabi na. Mamaya madilim na. Papasyal ko kayo sa 100 Islands. Yung yung mga pulo doon pa malayo pa, no? Doon pa, sasakay pa ng barko, ng bangka, malayo. Ayan guys. Yung hindi pa nakakapunta sa 100 Islands, try nyo. Doon pa yung mga 100 Islands, doon malayo. Ayun, oh. Kita nyo yon. Doon yung mga pulo-pulo na 100 Islands na tinatawag. Ayan, madilim. Ayan guys. Second time ko nang nakarating dito sa 100 Islands. Ayan, parang madilim ako guys, no? Ay. Parang dumidilim yata. Ayan. Sama yung kapatid ko, naligaw na yata. Yun ah. Sana kaya yun? Nag-ahang ako. Dito tayo sa 100 Islands. Ay, magabi na siya. Nahanap ko yung kapatid ko. Ligaw na yata yun. Madilim na guys kasi nagdidilim siya ano na nito. Alas 5 na yata. Kaya madilim.
Ayan guys. Matagal-tagal na rin akong hindi nagbablog. Matagal na panahon na. Beke, ilagay mo nga doon sa back. I-back mo nga yung camera. Hindi ako. I-back mo nga yung camera doon. Hello, ayun meron na. Iharap ka. Teka muna. Doon na yun. Saan mo yan ano? Wala eh, nawala. Hindi sa ano yan eh. Ayun. Yan. Ayan guys, matagal na rin ako hindi nagbablog. Hello, Levi! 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 Thank you. Thanks for watching, Levi. Nandito kami sa 100 Island. Dito sa Pangasinan. Ayan. Medyo hindi maganda yung signal ko. Oh. Levi for watching. Ayan. Dito yan na 100 Islands sa may Pangasinan. Ayan, mukhang hindi maganda yung signal dito. Parang nagaano yung signal. Nagahang yung cellphone ko. Hello! Hello, kumusta na po kayo? Rosel. Rosel and Levi, thank you so much for watching. Dito yan sa Alaminos, Pangasinan. 100 Islands. Medyo madilim siya guys kasi magagabi na rito. Ayan. Ayan, iikot ko kayo. Ay! Iikot ko kayo. Second time na ako nakita dito. Ayan. Ayan, may isda doon, oh. Thank you guys for watching. Rosel, medyo wala yung aking salamin. Rosel. Ayan. Mamaya-mayang konti, madilim na. Nagbubukas na panggabi yung mga ano dito. Yung mga nandito. Punta kayo sa, ano, sa mga pagkain. Food station. Thank you for watching, Levi and Rosel. Thank you so much. Shout out sa inyong dalawa, Levi and Rosel. Dito guys, yung food station nila. Ito yung mga food station nila. Maraming mabibilan dito. Problema nga lang pambili. Oops, bawal mga bata pala. Ba't maraming mga bata? Maraming mga bata. Ayan ang pagkain nila dito guys. Oh, sarap. Masarap. Walang pre-taste kuya? Pre-taste? Naku. Pero parang gusto ko yung Alin? ito. Parang gusto ko yung isaw. Ang tawag dito. Alin? Ano yan? Isaw? Isaw. Magkano yan kuya? 25 daw. Pare-pareho lang ng 25? Oh, pare-pareho yung 25 pesos. Ito 25 din to? 50 ka, malaki. Malaki na. Ayan, 50 daw ito. Ano yan? Ano ba yan? Parang atay-atay yan? Yes, po. Tapos chicken nuggets. Wait. O, di ba masarap? Ayan. Ito yung mga food nila dito. Ayan, mga vlogger. Ang dali ko ya. Ayan yung mga food nila. Konti lang siya natinda, mamaya kompleto na yan kasi medyo maaga pa. Ito naman sa kabila, ito yung mga food nila. May french fries, merong fishball. Then chicken. Chicken to kuya, no? So, chicken nugget. Ano bang hinahanap mo? Ano ba itong kasama ko? May hinahanap na pagkain. Ayan guys. Dito lang yan sa may 100 Islands, Pangasinan. Ayan. Second time ko lang nakarating dito.
Ayan, kumakain ba kayo guys ng isaw? Isaw ng manok. Ay, ano sa'yo? Ano sa'yo? Kayo sa kuya? Ano sa'yo? Chicken nugget yon. Ano ba class? Ilan piraso ba yung kwek-kwek ko ya? Ilan piraso to? 5 pieces po. 25? 5 pieces. 5 Okay. pieces po. 5 piso isa. Mura ba guys? Mura? 5 piso isa, kwek-kwek. Mahal. Basta bayan mo. Dati magkano ang bili ko niyan? 2. Pili ka na, ano sa'yo? Baka yung ano yun ma'am, yung na-chop-chop na ano po. Ito, nung pangalan to kuya? Chicken nuggets po. Dalawa po. Eto na lang. Oo. Yan yung samba, medyo marami yata yun. Yan, yan, yan. Ayan guys, pag hindi pa kayo nakakarating dito sa 100 Islands, ito yung mga food nila. Sarap. Ayan. Minsan lang kayo makatikim niyan kasi talagang ano to, ang tawag dito, mahirap ito iluto. Maglilinis ka pa. Ayan, mahirap iluto yan. Type mo talaga itong isaw. Ayan. Ayan, magpuputrit daw kami, putrit. Ayan, kanina mga sarado pa to guys. Ngayon, nagbubukas na sila kasi magagabi na. Panggabi sila. Ayan, Baby and Rosel, thank you for watching. Buko. Tapos, graham cheese. Ay. Asan yung sausawan mo kuya? Suka lang. Ayan, ito guys, gusto nyo? Chicken nugget. Oh, mukhang manghang. Thank you. Ayan. Ayan. Magagabi na. Panggabi itong ano to guys, tsaka nagbubukas na sila oh. Sa tanghali tsaka sa umaga, sarado sila. Tapos ayan guys, may mga shell sila oh. Ayan oh. Ayan, may mga shell sila oh. Ampay. Masil ko yan, madam. Ang ganda guys oh. Guys, ang ganda guys. Hindi ako. Makanisyon. Binibenta na ito guys. Magkano to? Oh, 50 raw to guys. May pangalan siya. May pangalan na? Anong nakalagay? Souvenir. Ano nakalagay? Hindi ko mabasa. 100 Islands. Ay, 100 Islands ba yun? Ayan guys, oh. May pangalan siya. Ang cute, oh. 50 pesos. Mura na ba ito? 50 pesos. Ano naman pag in-order mo ito? Ayan, oh. Paglalagyan ng pangalan mo. Ah. Ito guys, shell ang laki, oh. Ang laki. Ngayon lang ako nakita ng shell na ganito kalaki. Oh, first time ko nakakita ng ganito kalaking shell. Magkano po nanay? 500. Pag lalagyan ng pangalan, Hindi mo malagyan niya. Ay, hindi po. Hindi plain. Hindi daw malagyan ng pangalan. loob. Ay, sa loob. Opo. 500 daw yan guys, yung malaki. Yung malaking shell. Marami itong souvenir. Ayan o. Ayan o. Philippines, 100 Islands. Ayan o, mga ano nila o. Mga pang souvenir. Ayan guys. Dito mo lang yan makikita guys. Ayan o. Yung mga kathang kamay nila. Ginagawa to nila. Oh, ganda oh. Ang ganda. Ito yung nakikita mo sa tabi ng dagat na gumagapang-gapang. Oh, ngayon, ayan, ginawa nilang ano, ang ganda.
Galing nila guys. Ay, gawa rin sa shell yun guys. Ganda. Okay, so sa ano, ilaw siya. Oh. Saksak mo lang siya di sa ano, may ilaw siya sa loob. May ilaw yan, no? Ang cute nito, guys. Pag nilagay mo sa sala, kahit sa kwarto mo, maganda. Maganda yan sa corner ng kwarto. Maganda ito. Ay, itong maganda. Pang dekorasyon. Ayan, no? Ganda, oh. Magkano to, be? 1,000 ma'am. Oh. Ayan ma'am, dalawa. Dalawa, 1,000? Dalawa. Oh, buy one, take one. 1,000 daw. Di bali, 500 ang isa. Mura na, guys, ano? 500 Ay, isa. madam. Ayan, ayan. Ay, mag-rotate pa yung Gawang kamay nila yan, guys. Ayan, yung ibang tindahan, sarado pa. Mamaya pa siguro sila magbubukas. nilalagay sa pintuan. Pag nagkaroon ako ng bar, ito ilalagay ko ito. Ito, maganda ito. Pag nagkaroon ako ng bar. Cortina siya, no? Oo. Puro siya shit. Ano mga souvenirs? Yes ma'am, t-shirts. 150 lang sa Ayan, thanks for watching. Ayan, maraming tindahan dito, hindi lang ayan, mga tinitinda nila, oh. Ito, bumili na ako before. Sa kanila guys. Itong Ay, itong maganda, oh. misong ka na ako guys. Ito, guys, sungka. Sino na magsusungka? Ayan, oh. Ay, ito yung... Ayan, ito sungka, ito Mas maganda sungka. to kasi, na ano nila, Ayan, cute. Guys, mas maganda siya. Kasi ito yung shell. Oh, Ang cute niya, no? oo, yung shell talaga na maganda. Yan, ma'am. Oh, ganda. Oh, Ganda, oh. meron na siyang ano. Hello! Nakasalta ito, eh. Oh, isa sa lasa. Ay, ito pala yung isa. Ito yung maganda dali. Oh. Hello! Hindi yung kasalta, di nakabukas. Hindi, ano, yan, oh, yung dalawa. Hello! Oh. Lagot ka. Bumili ka raw. Ang cute. Ayan guys, ang gaganda ng mga binibenta nila, oh. Ito, mga purseras naman to. Ito, Ito na siya guys. ayan. Wow, Ayan guys, oh, shell. 3,000 guys. Ano palagay niya, mura ba? Mura lang o mahal? Mura na yan. Kasi Kaya lang pagka nahulog sa... Pag nahulog yan, basag yan. sisisit ko pa sa ano. Ayan, oh, ganda. Pero may mga damit din sila, oh. Ayan, damit. Pink na. Ito guys, sinong mahilig dyan sa bag? Ayan, may bag din sila, oh. Ganda, oh. Oh, ang ganda ng bag. May mga t-shirt sila. Pambata. May mga t-shirt sila pambata. Puro mga ano to guys. Parang mga lantern. Sinasad. Kaya niya mga damit. Kaya mga tinda nila. So guys. Kaganda, no? Ayan, nilibot na lahat namin yung mga tindahan dito. Ayan. Ano yung spec service? May mong bus na yon. Ayan guys, lumabas na tayo sa mga tindahan. Di ba? Ang gaganda, no? Yan yung mga souvenir nila dito. Kaya lang, yung mga shell. Di ba? Manong sa palagay dyan, may 3,000. May 50 yung pinakamaliit na shell. Ayan. Mamaya medyo madilim, mag-uumpisa na yung mga ilaw nila dito. Parang Christmas.
Yung mga hindi pa nakakating sa 100 Islands, guys, try nyo. Sarap dito. Lalo na pag summer siya, pero pag tag-ulan, hindi mo siya ma-enjoy. Kailangan pupunta kayo rito, summer. Walang ulan. Pero ngayon, di ba, summer ay tag-ulan, parang summer siya. Kasi mainit. Mainit siya. Ayan. Ayan. Second time na punta ko na dito. Hindi siya nakakasawang pasyalan, guys. Yung banda doon, may ano doon, may beach. May dagat, banda doon. Pupunta tayo sa dagat. Guys, nakita niyo na yung mga food station, tsaka yung mga souvenirs, di ba? Ang gaganda. Ayan, pupunta na kami dyan sa may dagat. Papasyal ko kayo sa dagat. Guys, maraming tao dito pagka madilim na siya. Nakailan ka na? Nakano na ako? 48. 48 ano? Wala pang 1 hour. Tignan mo sa akin wala pa rin. Nauna ka sa akin ah. Ayan guys, upo muna kami. Napagod kami. Nakakapagod din. Ayan, maya magbubukas na yung mga ilaw-ilaw nila pag medyo madilim na siya. Ayan. Ayan guys, kakain muna kami. Kain tayo. Ang nabili namin ano ba ito? Chicken nugget. Ayan, chicken nugget. Kain po tayo. Ayan, pag may time daw pasal-pasal din. Ayan. Ito nabili naman chicken nugget. Kain po tayo. Wala kang extra ano? Wala kang extra ganyan? Stand? Stand? Wala kang extra? Hmm? Hmm? Barbecue? Ewan ko. Ay, doon din yata. Ate, saan mo po nabili yan? Sa may dulo? Sa may dulo daw. Kain tayo guys. Ayan, chicken nugget daw to. Ang sarap naman. Hindi mo ko isa yan. Hmm? Sino mo to? Mantayan mo. Isa lang. Kalimutan mo lang. Magkano isa ate? Magkano isa? Ah. Guys, bibili tayo ng bandang dulo po ate, dulo. 30 pesos. 30 pesos yun. Ayan, bibili daw tayo ng barbecue. Bibili daw kami ng barbecue guys. Banda raw doon sa may dulo.
Try mo si Iko. Medyo hindi maganda yung aking signal dito. Parang nagahang yung phone ko. Ayan, maghahanap tayo guys ng barbecue. Yung kasama ko gusto nyo kumain ng barbecue. Ayan, maghahanap tayo. Barbecue, nasaan ka? Barbecue. Oops. Pag may bata, yung may mga bata. Bawal kasi mga bata. Ay, ito. Ito yung barbecue, oh. Bibili tayo ng barbecue, guys. Ito yung barbecue nila. Magkano nga, nanay? Ha? 15? 15 daw ito. O, diba? Kung sa palagay niya mura, mahal. 15. Dalawa. Ayan, bibili tayo ng dalawa. Mura na guys, 15 pesos isa. Ayan, may hotdog din sila, may ulo ng manok. Lang na ako. Ayan, may hotdog. Merong, ano ba ito, isaw. Yung taba po magkano? O, yung taba, 10. Mura na, no? Shawarma! Pang night shift pa dito ng ilaw. Ayan guys, maghihintay tayo ng mga ilang minuto. Ang dali lang naman yun. Taglangaw kasi ngayon, kaya kahit na maglinis kami ng mga langaw pa rin. Ayan, may hotdog sila. Bossing. Masarap yung hotdog na bossing. Level na pinakita ko sa mga second kalapit foran. Yeah. Ayan, barbecue kayo dyan. Barbecue. Ito po, 10 isa. O, 10. Shawarma lang. Ito yung balunan, di ba guys? Balunan to, di ba? 10. Ha? Kalagay po sa cup tapos may suka. Ah, sige po. Ayan, luto na. Sa bagay po luto na to, no? Ah, nakamarinate daw siya. Kaya sandali lang ang luto nila. Thank you po. Ayan, may shawarma doon. Oh, shawarma. Meron man ito, parang Jollibee. May french fries. Unless nakabili tayo. Oops, barbecue. Titikpan natin yung mga barbecue nila dito. Kung masarap. Kasi meron talagang barbecue na walang lasa. Di ba guys, no? Meron ng barbecue ang sarap-sarap. Siguro, depende rin yun sa pagluto nila, no? Tsaka depende sa paggawa nila. Kung alam mo yung technique ng pag-marinate ng barbecue, sigurado masarap yun. Ayan. Kasi sa ito, walang takip. Sino yan? Ilang oras na? Nakailang ka na? 13 minutes? Ha? 13 minutes. 30? Oo. Pwede na siguro yan, no? O yan guys, magpapaalam na tayo ha.
Ayan, naka 30 minutes na. Ha? 1 hour? O gagawin daw namin ng 1 hour. Hindi ba sa ano hanggang 13 lang? 13. 14. Pinakamaba, ano? Malikot yung aking video. Nalaman ang anin sa o ihaw ko. 30 minutes lang video mo? Ayan, doon malayo na yan guys. May restaurant pa doon, no? Medyo malayo. Sa kabilang side naman. Natusok yung bunga. Sa kabilang side naman, mga pagkain doon, mga barbecue, mga ganun. Kainin mo yan. Maraming mga bata dito, narinig nila. Maraming mga bata narinig. Bawal yun. Ayan guys, maraming mga bata dito. Ano ko yung camera ko sa... Kasi mga bawal yung mga bata. Maraming mga bata dito guys. Ang mga ano nilang dagat. Ha? Mga friend mo. Oh, galit. Buti ka ba? Habang mga tara. Hello! Thanks for watching. Balik mo yung paangat mo. Ah. Thanks for watching guys. Marami kasi mga bata dito eh. Dito ba nun wala? Ayan. Inaano ko yung camera ko sa mga bata. Bawal ah. Ayan guys. Dito yan guys sa ano ha. 100 Islands. Ayan, di ba second time ko na napunta dito. Mga mga bata. Hello. Kumakain ako ng chicken nugget. Kain po tayo. Sarap. Dati na ano din ay ilaw. Hmm? Ilaw. Maaga pa eh. Mamaya magbubukas sa sila ng mga ilaw dito. Kasi medyo maaga pa. Ano nga ito? Ano mga kain tayo? Nakalag ba ang kahit sa dila? Tama ka yan. Ilan ang ano mo, viewers yan? Hmm? Marami kang viewers. Nawala. Nawala naging zero. Tapos sumisilip. Hello! Stay kayo guys, mga ilang minuto.
Mag-stay kayo ng mga ilang minuto, guys. Ang dami nilagay ng suka. Ito po nang lagay ng suka. Sarap kaya. Hello. Thanks for watching. Chicken nugget. Anghang. Manghang. Ayan. Ay! Parang nag-ano yung camera ko, gumaganon ko. Ayan. Okay, Anghang. Ang dami sili. Hindi ako nakapudala ng cellphone holder ko. Nangangalay na ako. Ayun, magagabi na guys. Mamaya maganda na to. Hindi yung mga ilaw nila. Oops, may bata. Manghang. Ayan guys, kain muna tayo. Mamaya papasal ko kayo dun sa dagat. Hello. Sa dagat. Kasi mo na yan. Makakatawa. And guys, ang dahil nanonood sa akin. Nanonood sa akin. Nandiya ako sa mga.
Papasal ko na kayo sa dagat guys ha. Hindi ako pumunta. Medyo maligot yung aking camera. Pupunta tayo sa dagat Uy, ubusin mo. bago magdilim. Saan tayo doon sa may ano, dagat? Kada tayo. Dagat tayo. Ano nakalight ko dyan? Hello? Hello? I'm Rosemith. Kanta tayo? Ay, Pupunta kami. uy, alita mo muna sa basura to. Pinagkainan mo. God. Papasal ko kayo sa dagat guys. Sandali lang. Katapon ko lang to pinagkainan namin. I say. I'm Rosemith. How are you? Uy, dali na. Tapon mo na yung basura. Kanta tayo? Hindi ko sinabi masibak na nasisibak na ako. Ayan guys. Papasal kayo namin sa... Kaya ako ispahin ko siya. Isa lang. Sa may dagat. Sa may dagat. Ayan. Papakita ko sa inyo yung dagat. Bago magdilim, papakita ko na sa inyo yung dagat. Ayan. Sa hindi pa nga pala nakakaalam, ano, dito kami sa 100 Island. Ay, magagabi na. Buti walang hangin. Minsan mahangin dito. Pero ngayon tahimik. Ayan, kanina walang tao dito eh. Ngayon sa gabi lang talagang maraming tao dito. Ayan, minsan lang tayong mag-vlog guys. Nabibisi kaya paminsan-minsan nakaka-vlog. Sinama lang ako nung kapatid ko kaya ako nakapag-vlog. Nabibisi rin ako. Ayan. Papasal namin kayo sa tabi ng dagat to. Magdidilim na eh. Ayun ang kapatid ko. Sinama ako oh. Bigla ako niyaya. Kaya napunta kami dito. Ayan. Papakita ko sa yung dagat bago magdilim kasi mamaya hindi nyo ito makikita. Pagka madilim na siya. I-set muna natin yung ano. Malabo. Yan, okay na siguro, no? Para makita niyo yung dagat. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito na yung dagat guys. Mamaya madilim na, hindi natin makikita yan. Ayan. Oops, may mga bata, bawal. Ayan. Banda doon pa guys, doon. So nakikita yung pinakadulo na yun. Parang yun yung mga pulo-pulo na 100 Islands na tinatawag nila. Di ba malayo? Pero papunta mo doon, asakay ka pa ng bangka. Dito lang kami sa may gilid.
Ayan. Ayan, dahil bata dito. Oops, bata. Ayan. Ang dami nilang mga bangka, guys. Oh. Doon sa pinakabanda doon, parang kulang tubig. Kasi 'di ba summer? Dapat tag-ulan na 'di ba? Pero parang summer kasi sobrang init. Ayan, may mga bata dito. Ayun, mga nagiinom yata yung mga lalaki doon, no? Ayan, nakikita nyo? Medyo malinaw ang tubig dito, parang ang sarap maligo. Oh, ayan, no? Nakikita yung mga bato. Ilalim. Ayan, nakikita yung mga bato, oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan, may mga... Nakikita ko yung mga isda. Marami dito nagbebenta ng mga isda, guys, banda doon. Kaya lang mahal. Pero okay na rin kasi ano eh. Sariwa siya talaga. Ito, puntahan natin. Ang chunky, yung medyo, yung mga medium lang. Depende sa isda, guys. Yung mga medium lang na isda. Yung size nila, ano, 300 ang 1 kilo. May 500 nga eh, yung ibang klaseng isda. Pero masarap daw yun. Ayun, may mga bangka na dun. Ayun, oh. Pupuntahan natin yung mga nagbebenta ng isda. Ayun, may bangka. Kaya kung masipag ka lang dito, may mga bangka kang ganyan, oh, katulad dyan. Mga nangingisda. Tapos dadama lang dito, makakabenta ka. Kaya swerte yung may mga bangka na marunong mag-ano. Na marunong mangisda, di ba guys, ano? Pag daong mo lang dito, makabenta ka na, pera na yun. Ayan, dami, oh. Eto, may bagong daong dito na isda. Ayan, sariwa, oh. Sariwa isda nila. Yung lalaki din, Jojo. Ito may mga isda pa ba? Mali. Ayan, mga sariwa pa yan. Siyempre, Yan, masarap ang isda niya. Masarap yan na sinigang. Sabawan mo, lagyan mo ng talbos. Kaya kangkong. Laki, ah. Ito, may talangka dito. talangka, ma'am. Magkano kilo dyan sa maliit? Malaki ito, ma'am. Ay, magkano dyan? 350, ma'am. 350. Yun, ma'am, isang gansang kilo. Magkano dyan? Isang gansang kilo. Ay, sandang. Ay, maliliit naman. Ma'am, di bali, ma'am, tama matatabahin natin. 200 mo lang lahat. Tika, danin ko sa kapatid ko. Andun mo, sandali lang. Tatanungin ko yung kapatid ko kung gusto niya. Ayan guys, maraming pumupunta dito. Mukhang nagahang yung aking cellphone. Hindi yung signal dito. Madilim na. May nag-ibenta ng talangka doon, no? 200 daw. 200. Alin? Talangka. Medium lang siyang size na ganun. Marami eh. Ay, ito yata, oh. Patingin. 200. Tawaran mo. Ay, may nagbebenta sa amin talangka. Masarap yan, gata. Gagataan mo, lagyan mo ng malunggay. Bawas yan ate.
Ay, sabi mo ka na 200 ngayon, 250. Ha? Sabi mo ka na 200 ngayon, 250 na. Hindi, ma'am. May malaki pa yan. Ay, may maliit eh. May maliit oh. Di ba, ma'am? Kailan lang. Kunti lang naman yung... Matataba naman yan, ma'am. Ha? Magkawala ng bawal, magkano yan? Magkano ba tawad mo? Ha? Mga patay na yan eh. 100. Ha? 150 mo na, ma'am. 150 raw. Nakapatay na yan, ate. Ayun, bagong daong sila eh. Ayan, may buhay pa. Steam mo lang yan, ma'am. Tignan mo kung patay na. Tignan mo lang. Ha? Hindi, buhay pa yan. Ba yan, ma'am? Ay, gumagapang pa nga yung isa. Ayan, oh. Buhay pa. Oh. May pwedeng 100 na lang yan. 150 naman naman. Wala yan. 150 raw ka na 200 lang. Marami, tingnan mo. Ay, marami naman. Mga ano lang yan, oh. Mga Dalawa. wala mga satang sa 2 kilo yan. Mga dalawa. Ay, kunin mo na. Ha? Kunin mo na. Marami tayong malunggay dun. Oh, gata. Ayan guys, nakabili kami ng talangka. Souvenir namin. Tatago namin yung shell. Marami nagbebenta rito. Mga nangingisda Ilagang mo doon. lang muna kasi Steam. matatanggal ang ano. Thank you. Ayan. Halagang 150. Ayan, talangka. Ito mo may 50 pesos. Ayan, ayun. Mangunguha na naman ng isda. Ayun, yung paalis na yun. Ayan, oh. Kaya yung mga swerte dito, yung mga may mga bangka. Ayan. Leg. Pabilang ko kaya siya ng ganyan. Pabilang ko ng bangka na ganyan. Marunong daw sa mga isda. Naka-YouTube ka pa rin. Ayan guys, magpapaalam muna ako ha. 1 hour muna siya, sakto nga. Sige. Eksakto ko daw ng 1 hour mag-off muna tayo kasi nasa 1 hour na ako. Salamat po sa mga nag-watch. Thank you so much po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa. Ayan, nakabili kami ng talangka. Gagataan namin doon, lalagyan namin ng maraming malunggay. Ayan, maraming mga nito, naka-uniform. Kasi nagsasara ng hangin. Ayan guys. Hello, baby. Baby. Ito, sigurado dumadaan mo itong mga ito, mga madaling araw. Tapos tanghali, dumadaong sila dito, madami silang dalang mga isda. Ang isda nila dito nasa 500, 500, tapos 300. Ito nakabili kami talangka, tawaran namin ng 150. Ayan, banda doon guys, ang ganda oh. Ayan. Ayan, magwa 1 hour na tayo. Kaya maraming salamat po sa mga nag-watch. Sa ulitin. Ayan. Ayan, dahil bangka dito. Ayan guys, maya uwi na rin kami. Kasi madilim na. Alas 6 na yata dito. Kaya tinan nyo guys, medyo madilim na, diba? Ayan, parang merong mga maganda dun. Maliit na restaurant, andun ang ganda, oh. Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Five minutes pa. O, ayan. Magwa 1 year na. Magwa 1 year. Magwa 1 hour na pala ako, guys. Ayan.
Ayan. Sa gabi, doon ang maraming tao dito. Kaya mas maganda dito yung may mga, yung mga partner-partner, mag-uusap kayo. Mag-uusap, gano'n, bonding. Ayan. Ayan guys, medyo madilim na. Alas 6 na siguro ito. Ayan. Salamat po sa nag-watch ha. Mag-off na ako. Mag-iisang oras na rin ako. Thank you so much. Salamat sa inyo. Souvenirs natin. Welcome, 2024 100 Islands, Alaminos City, Pangasinan, Philippines. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming mga bata dito. Saan yung isa? Ayan, nandun yung sakyan namin guys. Maya pauwi na rin kami. Sa uulitin. Ayan, mag-iisang oras na tayo. Eksaktuhin natin ng isang oras. Wow. Isang oras na rin yun. Star Maker.